Asan yung mga pagkain natin eto? Oh, wow, this is a Burger King. Wow. May burger, yung laman, tapos Magistro. oh, may straw siya. How to eat burger in Burger King like this? Oh, paano maubos to? Ano ba naman? Oh, baby, kita na umot. Nagawa na ka, Juby. Oh, yan si Madam Mirasol. Napaka-flawless pala niya in person. Oh, yan. Yan, oh. Yang hiya naman si whitening product nila. Hello, baby. Oh, si Sir Lester. At saka si Sir... Ano pala mo na? George. Sir George. At saka si Vice. Oh. Dito na kami sa Barangay Bagbag. Doon si Sir pa nga. Ito yung daan papuntang Seascape Resort and Spa. Seascape Resort, Resto and Spa this way. Right. Turn right. Nandito kami ngayon guys, mga kasursur sa Seascape Resort Spa. Dito po kami ngayon. Ito po. Thanks Sir Jom sa pag-invite sa amin. Oh. Ito. Hello mga kasursur dito sa Seascape. Tapos, anong gagawin? Maglalagbok daw. Yes, welcome to Gateway Resort. Seascape pala, sorry, nabulol na naman ako. Welcome to Seascape Resort. Nandito po tayo ngayon sa may reception kung sa maglalagting muna tayo. And I am one of your hosts for today. Hi! I'm your soul. And I'm Paula the Explorer. Yes. Siyempre kung dito tayo maglalagbook. Ayan, si ma'am, si madam receptionist. Tapos na? Siyempre lalagin ka rin. Sige. Nag-ano ka na, ano? Pansit? Yes, nag-order na po. Nag-order na? Oo. Ano yun? Bihon? Bihon. With canton? Bihon lang. Hindi siya mo. Hindi ko mo sinabi. Kape, may kape sila. Mayroon. Ayan po si Madam Paula the Explorer. Ayan. Okay, ayan si Madam. Ayan, napaka-beautiful. Thank you very much.
Tapos na tayo nag-log in. So, let's get inside. With Madame Mirasol. Ito pala yung entrada niya. See? Oh. Oh, guys, nakita nyo? Napakaganda yung lugar. Very beautiful talaga. Guys, oh, see? Oh. May pool siya dito. Okay. Hello, mga kasusur. Okay. Nandun yung mga kasamahan namin. Wow! Hi! Good morning! Hello, good morning! Happy lunch? Oh, say hi, kasursur. Hi, kasursur. Ya, kambay lang ni Nanunorin dito. Laban pa nagriman. Parang yan yung bahay ni Ma'am Mirasol na natumba noon. Yan. Kawawa naman. Oh, see. Ikot ako. Oh. Yes. Wala, tayo ba ng taon? Tayo tayo mataon tayo. Bauang. Nakatama di ko na. Ay, Wala eh. Hindi, nagasang. Nagasang sa amin na. Nakasong nakita naman yun. Nag-zoom. Kata naman. Wala na gano'n. Picture 1, 2, 3. Picture na sa apa. Tigan sa marunod chan. Naggo.
Resort and Spa. Hello po, hello po. Visit po ang Seascape Resort. Dito lang po yan sa Bagbag, Bauang, La Union. At syempre, makikita rin po dito ang iba't ibang grape farm. Dito lang yan sa Bagbag. At the same time, sa Grayong, Bauang, La Union. Visit La Union. Because in La Union, it's more fun in Philippines. Thank you, Sir Jones. Ang galing-galing mo talaga magsalita. Daig mo pa ang buong radyo. Nandiyan ang yes namin. Ito talaga yung pinakabata sa amin. Promise. All the way from Barcelona. Yan na. Oh, tataas na ang tubig, mga kaibigan. Nandiyan na. Tataas na ang tubig. Pop. Yan na. Nandito na ang butanding. Oh. Pop. Tumaas na konti ang level ng tubig. Nandito na siya. Oo. Nasa tubig pa lang siya, mga kaibigan. 2 feet. Pupunta ka sa 4 feet. And then, pupunta ka sa puppet. Yan! Oh! Isig na service. Isit. At saka i-video kita sa loob. 1, 2, 3, go! Beep, beep, beep.